para maka-enroll kit. So wala lang ako nakapasada yan na tumukol ako na kay unin na nakit mga kulop na magpapasada sa mga waray. Nagkuha na grade yan. Jadi wala aray ko ang sakit. So kati masin ni makatukit sa kuan this item magkukangkit mag-enroll na babayo na mga koray mo sara ko ta maka-enroll kit niyan. Bumalik kit mga koray kay anak ato person sinister san second year mga oray nga grades rata kakuha. So balik kumuha ko otro nadala ko maka-enroll kit niya mga koray kay pila, di ba? So ayan, shout out sa aton sa kay nga criminology. Hello everyone! Tagay ko no. So yun mga koray, bigo kami niyan. Wala kami makakuha ni Carl niyan. So yung process yan. wala kami kapakakuha niyan sa checklist. So kuha niya nga busy yan mga tao. So balik it bukas mga koray. So, bye bye na Carl. Bye bye. Bye bye. Thank you for watching everyone.